Magandang buhay po sa lahat mga kagris. Sa araw pong ito ay ang ating pong ipapakita sa inyo yung paano magawa ng laruan ng mga tupa at kambing. Tama po kayo, hindi lang tao, hindi lang bata naglalaro, mga matanda din, mga matanda. Mga tupa at kambing din. So, itong mga gilong na ito ay ating ipapatas ng tatlo, tapos may center sa gitna. Ipapakita ko sa inyo. Doon sa palayan, yung palayan ko convert ko sa tupahan. So uupahan ko siya dahil lugi pa sa tanim, sa puhunan yung tatay ko. So inusap ko na sa may-ari na upahan ko na lang yung uanin ng palay, yun ang aking bibigay. So parang tutumbasan natin. Ipapatas, medyo ingat lang ako dahil ang kamay may mga kawad siya, pwedeng matusok. So yun ang ilalagay ko sa ibabaw. So medyo mabigat ito dahil ito dati kong gulayan. Nung matayuan na ng kubo ay hindi na siya akma. Yan o, mga gabi na lang magaganda. Kita niya magandang gabi. So doon ko siya dadalhin sa aking asawa, tapat ng may asawa ko na naggugulay, nagkukuha ng lupa. Hindi totoo para yan. Sa kanyang gulayan. Papakita ko sa inyo. Yan po, nakikita niyo yung stick. Diyan ko lalagay sa medyo center. Dito lalagay yung bahay. Mamaya magpupundasyon na po ako, magle-layout ako, kunwari expert na panday. Ayan o, may gulay, lalagyan ko pa ng gulay ng mga gabi sa gilid, pag ganun, mga sitaw. Napakita ko lang sa inyo yung plano namin. Sundan nyo lang po itong mga gagawin namin. Ito ay magiging tupa farm, itong palayang ito at uupahan namin. So yun, isang araw magagawa tayo ng series kung paano gawin yung simpleng bahay ng tupa at kambing. Habang hindi pa nabibenta yung aming kambing, sasama namin si kambing at si kambi at si kambo. Yun po, pupunta na tayo at magsimula na tayo magbuhat ng mga gilaong. Medyo mabigat na, kaya kailangan pagilungin. One hour later. So lalagay natin sa ibabaw.
Dalawa na lang, dalawa na lang. Paano masabi? Medyo mahirap kuhanin yung dalawa. Dito ako mahihirapan ng gusto. Hirap. Puno kasi ng bunot ito dati. Ito maganto. Success! Pinakamabigat itong sa to. Ayos! One eternity later. Ayos! Mababaliktad pa. Success! Ano lang? Last na po ito, last na. At may sesepat na natin doon. Kailangan pang putulin yung malunggay. Yes! Magaan! Medyo magaan itong sang ito. Tumulong pa yata. Tamahan pang tripod. One hour later. Bali dito yung maglalaro yung mga alaga ko habang mahamog pa. Doon din yung mga bata, kung tupat kambing, dito sila maglalaro. Mukha lang mataas yung isa, kaya kailangan kong pagpalitin. Mukhang kailangan ito sa ibabaw. Yung mag-alaga. Yan. Papalit natin doon. Yun. Ayos.
Tapos lalagyan natin sa gitna. Ayos! Ay, matay. Magawa. Tapos din sa wakas. Sa sunod ko lang po ipapaliwanag mga kaka-agray, mga kakambi, ang kahalagahan nito sa ating mga alaga. Ipinakita ko lang po sa inyo muna sa ngayon dahil hingal-hingal lang, hindi ko na kaya paliwanag pa sa inyo. Sa mga susunod nating agrikultuhan, ano po, huwag kayo bibitaw. If you want to be part of our mission in life, mag-subscribe po kayo at i-click ang notification bell para updated kayo sa upcoming videos. See you in my next videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Ayan, may laruan na po ang aking mga alagang kambing. Wala pa lang tayong baby, mag-aantay tayo magkaroon ng baby at doon ko paliliwanag kung gaano kahalaga ang magkaroon ng laruan ng mga kambing at mga tupa. Huwag po kayo maglala, hindi po yan iitlogan ng lamok sapagkat lalagyan po natin yan ng tawag dito basahan. Kada isa lalagyan natin ng nakalawit na basahan sa mga bawat sulok para hindi po itlogan ng lamok. Mawawalan nila ng tubig laging dryan. Ayos, ang laruan ng